Kailan ako magtitikang pare? Ngayon na pare, kay magtitikan ka na ngayon. Basta yung sinabi ko sa'yo, na dito, sliding window. Oh, sige. Bugos to dito, bugos. Oo. Basta tuloy to ka, Dana, ha? Oo. Iwan ko kung andito ngayon si kumpare. Pare! Kumpare! Ay, kumpare! Oy, anong tuyo mo sa akin, pare? Pare, nagpunta ko dito. Kaya may importante ako na toyo sa imo. Anong tuyo mo sa akin, pare? Nagano ko pare? Di ba nung isang araw nag-uutang ako sana sa'yo? Oo. Di ba hindi ka nagpautang? Oo. Nagano ako, nag-loan. Nag-loan ako kay papagawa ko yung akong balay. Ah, okay. Marami kang kwarta Oo, ngayon, pare. papaayad ko yung balay ko. Ikaw unta yung kukuhaon ko na ano? Na, di ba marunong ka magpanday? Oo. Bason? Oo. Sige pare. Kumuha ka ng mga gamit doon kay papatikangan ko ngayon doon pagayad ng akong balay. O sige, kay sakto lang. Kay waray ako ngayon trabaho. O sige, dito lang ako maghulat. Bilis-bilisan mo lang pare ha. Sige. Kay magtitikan ka na yun ngayon. Pare, bilisan mo kay mamamalit pa ako ng materyales. Oh, andito na ako, pare. Yan ang gagamitin mo pagtrabaho mo doon. Oy, ito lang ang gamit ko, pare. Tara pare, tara. Kay magsisimula ka ngayon magtrabaho. Huwag kang mag-alaala. Kay doon ka na magkakaon sa akon. Sasakupon na lang kita. Kay Sige. marasa palagi yung mga sura namin doon. Tara. Dito pare. Dito. Dito ako Lagay mo lang muna yung mga appliances mo. Sige. Dito pare, trabaho ko sa'yo dito. Bugos to, bugos. Anong tratabuhin ko to? Itong, Lahat ito, lahat. Tulog ka andana ito, tulog ka andana. Ay, okay. Ito lang kalaki ha. Oo. Dito lang hindi na muna dadagdagan pataas lang, pataas. Sige. Dito, sliding window. Sliding window to dito. Para paghihiling ko kung may nangangawat sa akin, Makikita mo malalanat ko siya. Okay, sige. Kailan ako magtitikang pare? Ngayon na pare, kay magtitikan ka na ngayon. Basta yung sinabi ko sa'yo, na dito, sliding window. Oh, sige. Bugos to dito, bugos. Oo. Basta tuloy to ka, Dana, ha? Oo. Dito pare, lagyan mo dito ng parang yung terrace kay pag tatagay natin, makikita natin yung mga nangangagi dito sa mga kalsada. Oo, sige. Kasi medyo mataas-taas lang ng tuman, ha? Oo. Magtikang ka nang magtrabaho mo dito. Sige. Mag-alis muna ako kay magbili ako ng materyales. Oo. Anong materyales yung akin papalitin? Bumili ka ng raisang na 1/4. 1/4. Oo, dos na raisang 1/4 gihapon. Oo. Tas ano pa pare? Bumili ka rin ng kawayan, tatlong butok, mga ganun ka haba. Tatlong butok ay patipak-tipak mo na lang, ha? Sige. Sige. Babalik ako kaagad kay mapunta ako doon. Bili na lang ako ng atin snackin. Oo. Magtika ka lang trabaho dyan, ha? Oo. Para makatapos ka agad mga tatlong linggo to, matatapos na to, ha? Oo. Sige. Magtitikang ako dahil ng trabaho. Okay na to. Tama to, para pagdating dito ni pare, marami na akong nahimo. Okay na siguro to. Mag-i-snack muna ako kasi wala pa man siya.